Mahigit 800 na oportunidad sa trabaho ang inilapit po sa mga job seekers sa Lingayen, Pangasinan sa isinagawang job fair noong Agosto 13. Batay po sa datos po ng Public Employment Service Officer Peso Lingayen, kabuang 865 job vacancies mula po sa iba't ibang kumpanya ang binuksan para sa mga aplikante. Nanguna sa bilang ng hiring ang isang bus company na may 370 na bakanting posisyon para sa mga bus drivers, conductor, bus conductor at mekanika. May mga kumpanya rin na nagbukas ng tig 150 na job vacancies habang 100 aplikante naman ang hinahanap para sa customer service representative position. Hindi lamang driving at customer service jobs ang available. Kabilang din sa mga naghahanap ng aplikante ang mga kumpanya para sa production operator, QA inspector, management trainee, sales and marketing assistant, ESL teacher at service crew. Mayroon ding mga bakanting posisyon para sa mga biomedical engineer at mga trabaho sa accounting, human resources at safety. Ayon sa Peso Lingayen, isinagawa ang job fair upang magkaroon ng mas madaling access ang mga residente sa mga kumpanyang kasalukuyang hiring at mabawasan ang oras at gastos sa paghahanap ng trabaho. Sa halip na kanya-kanyang maghanap ng employer, nabigyan ng mga aplikante ng pagkakataong makapili at makapag-apply sa iba't ibang trabaho sa iisang lugar. Patuloy namang hinihikayat ang mga job seeker na makipag-ugnayan sa Peso para sa iba pang employment opportunities at susunod na recruitment activities. IFM News. IFM News. IFM News.